Ang sarap maligaw sa isang paraiso. Iyong pagmamasdan mo lamang ang kalikasan. Pakikinggan ang tahimik na kapaligiran. At namnamin ang sariwang hangin na humahaplos sa iyo mula sa dalampasigan. Sa isang lugar sa kanlurang bahagi ng Luzon, ating matatagpuan ang isang malaparaisong lugar. Ito ang bayan ng Bulinaw sa lalawigan ng Pangasinan. Ang bayang ito ay itinatag noong taong 1575 ni Kapitan Pedro Lumbi at una itong tinawag na Binabalian. Ang ibig sabihin nito ay lumang bayan. Ito ay dating bahagi ng probinsya ng Zambales at nailipat naman sa jurisdiksyon ng Pangasinan noong ika-30 ng Nobyembre taong 1903. Ang mga lingwahe nila dito ay Pangasinan, Ilocano, Tagalog at ang kanilang sariling katutubong wika na tinatawag na Bulinaw. Ang salita nila ay kahawig ng wikang Sambalik na ginagamit sa lalawigan ng Zambales. Dahil sa iba't ibang magagandang tanawin, maraming turista ang dumarayo rito mula noon hanggang sa kasalukuyan. At sa araw nga na ito, nabiyayaan tayo ng lakas at oras para lakbayin ang ilan sa mga naggagandahang tanawin at pasyalan dito sa malaparaisong bayan ng Bulinaw, Pangasinan. At narito nga pala ang ating itinerary sa araw na ito. Una sa listahan natin ang Bulinaw Falls. Problema lang, daan. Maputik siya. Ano, tutuloy pa ba? Susunod ang Camp Puur. Ikatlo naman ang Cape Bulinaw Lighthouse at susubukan din nating lumangoy sa nakamamanghang beaches dito. Atin ring dadaanan ang bagong atraksyon ngayon dito na resort, ang Old Rocks Resort. At syempre, hindi makukumpleto ang biyahe natin kung hindi tayo magpapasalamat sa may kapal, kaya atin ding bibisitahin ang pinakalumang simbahan sa lalawigan ng Pangasinan, ang The St. James the Great Parish Church. Medyo mahaba-habang adventure ito mga sir. Kasama ang aking misis, samahan nyo kami sa aming Bulinaw Escapade, the Paradise of Northwestern Luzon. Let's go! Sisimulan natin ang ating paglalakbay dito sa bayan ng Orbis Tondo, Pangasinan. Palabas tayo ng Orbis Tondo, Pangasinan. Dito na tayo sa Aguilar. Kulay pink tong tore nila dito. Watchtower. Ay, hindi siya watchtower, bell tower. Dito na tayo sa bayan ng Bugalyon. Oops! Dito na tayo sa Rotonda, going to Alaminos City. Turn left. Pangasinan. Buti na lang may sinundan akong sasakyan. Hindi ko alam kung saan papasok dun. Time check 7:17 AM. Kakarating siguro tayo doon mga 10. Sama na ang stopover natin. Galmusal tayo mamaya. Welcome to Labrador! Kaway-kaway! Labrador. Ganda ng mga bundok dun, no? Dito na yung mga fish market ng Swal. Dami ring mga namimili.
Oo nga, try nating bumili pag-uwi. Tapos pagka narating sa bahay, mabantot na. Nice ba? Welcome to Swal. Adot Swal dito yung pagkali. Dito na tayo sa palengke ng Swal. Araw-araw ata piyesta nila dito. Hindi inaalis ng mga banderitas. Nung last na pumunta tayo dito, may banderitas ulit dito. Oh, diba? Ganda ng munisipyo nila dito. So, nandito na tayo sa siyudad ng Alaminos, the home of 100 Islands. Daming pakwan dito. Pagpapatuin ako ng isa, ayaw ko, dapat dalawa. Lapit na tayo sa kainan. Ito yung diversion road. Diversion or bypass road. Kain muna tayo dito. Bulaluhan at kambingan ni Bonsky. Bukas na kaya sila? O hindi pa? Sarado pa? Okay na daw. Ay, dito tayo. Oops. Kain tayo saglit. Bonsky Eatery. Dito na. Alam nyo, isa siya miyembro ng Bini. Alam nyo yung Bini? Binigyan ng gwapong asawa. Binigay ng may kapal. Biniyayaan ng ganda. Pero binitawan ng... Wala. This is our ulam for this morning brunch na ito. Ang sinigang na kilikili. Sinigang na kambing at crispy bangus. So, dito lang yan sa may Donsky sa Alaminos City. Tapos na tayong kumain ng almusal. Diretso na tayo sa Bolinao. Bolinao, straight ahead. Tayo, nakalampas na tayo sa Alaminos. So, nandito na tayo sa Bani, the watermelon capital of Pangasinan. Dami nagtitinda dito ng pakwan. Dito na yung mga tindahan ng pakwan dito. Dami. Parang ang sarap tignan, no? Fresh watermelon. Maliit lang pala na bayan tong Bani. Oh, saan tayo iikot dito? Saan tayo iikot? Dito ba? Ganda rin dito, oh. Ang ganda dito sa part na to ng Bani. Dito pala kami dumaan noon nung kasal ng tropa namin. Papunta sa may Old Woods Resort by the Sea. Sa aming paglalakbay, kami ay huminto muna para pagmasdan ang napakagandang daan na ito sa bayan ng Bani, Pangasinan. Come back home to me, wherever
Ang kalsadang ito ay bahagi ng Regional Highway 5 at makikita natin sa ating drone shot ang malabitukang kurbahan nito. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Come back home to me, shelter from the storm. I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want. You want. Brick by brick, we lay the bones to this old place. Memories I won't let ever fade. Come back home to me. Alright, so dito na tayo sa Bolinao. Ilang saglit pa ay narating namin ang welcome marker ng Bolinao at nagpicture-picture lang kami bago namin pinagpatuloy ang aming biyahe. Okay, so papasok na tayo sa Bolinao. 1.82 pa Falls, Spring Falls, Bolinao Waterscape Nature Park, 3.2 kilometers. Malapit na tayo. Nandito na tayo. So, punta lang tayo doon. So, magkakaroon tayo ng environmental fee. Oh, may duhat din sila dito. Morning po. La Union po. Ilang sandali pa ay narating na namin ang part na ito at kailangan tayong magbayad ng environmental fee mula sa naka-assign na municipal tourism officers nila dito. Okay, tuloy natin ang paglalakbay. So, welcome to Bolinao Falls number 2. Pupunta ba? So, Dito? try natin dito muna. Pumunta. Mauna yung Bolinao ng Falls number 2 kaysa yung number 1. Ay! Problema lang, daan. Maputik siya. Ano, tutuloy pa ba? Hindi, kaya yan. Doon, doon ko idadaan sa gilid. Ha? Dito po, mali po. Ay, mali. Thank you. Oo. Sila rin yung mga nakasabayan natin kanina sa welcome arc ng Bolinao. Mali kasi itong nakaturo dito eh. Bakit dito kasi nakaturo yung araw? Oh. So, hindi lang pala Google Map ang nagkakamali at Waze. Pati yung mga signage din pala. Baka dyan. Welcome, Bolinao Falls 2A. Dito. Oo nga, baka dito. So, dito siguro. Ipasok natin doon sa dulo. Ay, sa kabila. Maputik dito eh. Puntahan natin. Para may... Kaya ko yan. Putik lang yan. Kanto eh. Normal lang na may putik kasi tag-araw ngayon.
Ayun, paunahin lang natin. Okay na yan. Kailangan na natin magsinero. Mas magandang idaan ang gulong sa may tubig. Hindi siya madulas. Huwag mong iwasan yung mga tubig kasi nililinisan na rin yung gulong mo. Nilinisan? Oo nga. Mahirap daw. Mahirap daw. Ano? Oo, ililiko na lang ako doon. Sa aming paglalakbay ay nagkaroon kami ng kaunting problema dahil ang una sana naming pupuntahan na talon o Bulinaw Falls 2 ay hindi umayon sa ating plano dahil sa madulas na daan dulot ng mga pag-ulan. Kaya, back off tayo. Next destination, ating susubukan ang Bulinaw Falls number 1 kung kaya ba ng ating sasakyan. Sige nga. Sa kabutihang palad, along the highway lang pala ito kaya mabibisita natin ito. May bayad din ang pagpunta dito na nagkakalaga ng 30 pesos. Ito na tayo sa Bulinaw Falls 1. For viewing lang ang ginawa namin ng aking misis dito dahil hindi pa naman kami ready na maligo. Maganda ang falls na ito. May hagdan lang na dadaanan kaya mag-ingat dahil medyo madulas lalo na kung katatapos lang ng mga pag-ulan. Sa kabila ng tag-ulan season, marami pa ring turista ang naliligo dito. Isang patunay na mayaman sa turismo ang bayang ito kahit anumang panahon. Malinaw ang tubig nito, maberde ang kapaligiran at may mga life vest na required isuot kapag maliligo. Sa katunayan ay nakapunta na ako dito year 2016 nang nagkaroon ng faculty tour ang private school na pinagtuturuan ko noon. Marami na ang nagbago ngunit hindi ang ganda ng falls na ito. Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Yeah, I'll be just fine. Heading for the western shore, while the sun is slowly fades. Days are full, and I'll spend them with you. So let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Sa nakaraang episode ng ating Bulinaw Escapade ay napasyalan natin at naipakita natin kung gaano kaganda ang ilang mga tanawin sa ating paglalakbay papunta sa bayang ito ng Pangasinan. Namangha tayo sa isang kalsada sa bayan ng Bani o ang Zigzag Road ng Bani na mas kilala sa Regional Highway 5. At sa ilang minuto lamang mula rito ay narating natin ang welcome marker ng Bulinaw, Pangasinan. Dumaan sa mga kalsadang maputik hanggang sa marating natin ang una nating destinasyon, ang Bulinaw Falls. Dito sa falls na ito ay nakita natin ang malinaw na tubig at ang buhay na turismo ng bayan ng Bulinaw, umulan man o umaraw. Sa pagpapatuloy ng ating paglalakbay, atin namang bibisitahin ang ilan pang mga pasyalan sa bayang ito na tiyak na hindi lamang mata ang mabubusog, kundi pati na rin ang ating mga isipan. Sa
paglalakbay namin ito, samahan nyo kaming muli sa episode 2 ng aming Bulinaw Escapade, The Paradise of Northwestern Luzon. Okay, paalis na tayo sa Bulinaw Falls 1A. Ano next stop natin? B. To Patar, to Bulinaw 1, 2, 3. Going to Patar. Ay, hindi. Camp Puor. Kahit umuulan, dami pa ring tao sa falls. Oh, may signal na. Kaso mahina. Buti na lang hindi maulan ngayon, no? Sharp curve pala yun. 6 minutes bago makarating sa Camp Puor, ang dream destination ni Venus. Ang dilim na dun, no? Parang uulan. Wait lang, iihi lang. Okay lang umitim. May nakayakap naman sa likod ko. Next right. Continue for 1.5 kilometers. Saan ka na? Puor. Sarap ng hangin, ah. Oh, tapos wala nang semento dito. Putol na. Turn left. Turn left. Dito. Right pala. Ito yung... Oh my God, yung gulong mo. Okay lang yan. Bagong gulong yan. Powered by Maxxis. Tapos You have arrived. You have arrived. Dito na daw tayo. Baba ka na, be. Huwag kang maggaganon. Mas lalo akong nagugulat. Ate, pwede magtanong? Yung Camp Puor po? Diretso lang? Thank you. Chill ka lang. Chill. Magpabigat ka dyan sa likod. Huwag kang sumiksik sa akin. Hindi nga ako namin nakakapit na. Para kang tuta. Welcome. Dito na tayo. Tired of taking, I can't get enough of this whole world. Another auctioneer, a fist inside of his mouth, watching it happen. Tide rolled in and washed us out. What was enough back then is more than enough right now. How we missing every train with love lights on. Ang Camp Puor ay isang pinakabagong tourist attraction dito sa bayan ng Bulinaw. Ang pangalan na Camp Puor ay nagmula sa Bulinaw dialect na puor na nangangahulugang sunog o apoy. Ito ay isa ding camping site kaya pinaghalo nila ito at tinawag na Camp Puor. Mas sumikat ito dahil sa kakaiba at instagrammable nitong lokasyon at trending na hugot signages na perfect for picture taking. Good afternoon, guys. Dito tayo ngayon sa Camp Puor, dito sa Bulinaw. At kung mapapansin nyo, ang dami nilang hugot dito. Huwag puro trabaho. Lumandi ka rin lang. Madaling sabihin na ayaw mo na. Pero, ito yung mga sumandok ka ba? Palatandaan na walang kayo. Kaya huwag ka na umasa. Boy, walang kayo. Yon, nakikita mo ba to? Nagtimpla ako ng kape. Pero, ako yung sumarap. So, yan. Ganda dito, oh. Parang gusto ko na lang maging monkey. Sign na kailangan mo lang magjowa. Pero, wag mong pakiligin kung di mo jojowain. Bad yun.
Dito, parang walang masyadong tao ngayon dito kasi nag-ulan, madulas ang daan. Parang hindi siya masyadong accessible sa mga 4 wheels. Pero sa motor okay lang. Oh, tama to. 2024 na, wala ka pa ring jowa. Ang pangunahing atraksyon ng campsite na ito ay ang magandang tanawin ng Balingasay River na karugtong ng Bulinaw River na tinaguri ang pinakamalinis at lunti ang ilog sa buong Region 1. Maraming activities ang pwedeng maranasan dito gaya ng camping, pamamangka, kayaking at paglangoy sa ilog o mas kilala sa tawag na flowing swimming pool. May mga puno ng nyog dito na nakadaragdag sa ganda ng lugar, ngunit mag-ingat lang dahil baka may mahulog sa'yo na hindi mo naman kayang saluhin. Edi wow! Shores 1 month ago, I was sailing across the blue. The waters teemed with violent storms to send my boat untrue. Atlantic bound I was no more, Indian a far off thorn. The wind and waves crushed my bone, settling a 10-year score. Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night? Apart from silver stars at dark, I could not tell my way, for it seemed as though by the light of dawn the sky would turn to grey. Don't you let that boy see the sun, lest he find his path. I have him now for myself, a pill unto my wrath. Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night? Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night? Alright, so tapos na kami dito sa Camp Puor. Going up na kami in 300 meters. Turn left dito sa left side tayo. Ayun, iikot tayo. Oh, hindi pa sana napaanis o nasira yung duhat kung Hoy, pababa to. Parang zigzag tong roads na ito ah. Wala na tayong gas. Kaya pa naman.
Kahit anong gasolina na or kahit anong gasolinahan na pwede na yan mamaya. Ay sorry pato, ay itik, ay sisiw. Ocho, pap daw. Kaso wala tayong ganun eh. Walang pap tong busina natin. Okay, to turn right tayo. Parang malapit na tayo sa bayan. Malapit na tayo sa bayan, makakapagpagas na tayo. Pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, layo ang tingin. 8 minutes, lapit na, ang ganda na ng kalsada dito. Minutes to go. Ayan na oh. Ayan na yung Patar Lighthouse Watchtower. So nandito na tayo. So stop over muna tayo dito. Tapos magpapalipad tayo. Saan ba pwede mag-park dito? Pwede ba sa baba? Mangilan-ngilan lang mga turista ngayon Ang Cape Bulinaw Lighthouse sa Patar ay isa sa pinakamahalagang landmark ng Bulinaw, Pangasinan. Isa ito sa pinakamatandang parola sa Pilipinas at matatagpuan sa Punta Piedra Point, isang matayog na burol ng solidong bato na siyang strategic na bahagi ng Cape Bulinaw mismo. Ito ang pangalawa sa pinakamataas na 5 lighthouses sa bansa na may taas na humigit kumulang 107 meters above sea level, kabilang ang taas ng burol na kinalalagyan nito. Bagamat hindi pinapayagan ang mga turista na umakyat sa 140 steps, spiral staircase at pumasok sa tore, hinihikayat na lamang silang tignan ang parola mula sa labas. Sa tabi ng parola ay ang Cape Bulinaw Ruins na dating administratibong gusali ng parola na naging sikat na lugar para kumuha ng mga litrato. Hindi kalayuan sa tourist attraction na ito ay ang Patar White Beach, isang white sand beach na may malinaw na asul na tubig. Pinakamainam na bisitahin ang Cape Bulinaw Lighthouse sa umaga o hapon para sa pagsikat o paglubog ng araw. Come back home to me, where rivers are running free, through valleys as far as the eye can see. I'll be waiting on you till you're in my arms, a place that you can call your home. Come back home to me, shelter from the storm, I'll keep you safe and warm. We'll hide out here for as long as you want, brick by brick, believe. Dahil nga medyo ramdam na namin ang pagod, naghanap muna kami ng maaring pahingaan, ngunit sa kasamaang palad ay puro fully book na ang mga resort and hotels dito. Kaya minabuti na namin na umuwi na lamang sana. Pagkatapos namin kumain ay dumiretso na sana kaming umuwi. Mabuti na lamang at may nakita kaming beach resort na walang katao-tao. Nag-inquire kami at ready for occupancy naman na ang mga nipa rooms nila dito, kaya dito na muna kami magpapahinga. Lampas lang ito ng arko ng Barangay Patar at white sand din ang beach nila dito. Dahil nga sa malapit na rin ang dapit hapon, naghanap na kami ng makakainan at kami ay nagpahinga na. Payapa, kalmado o tahimik.
Ilan lamang ang mga salitang ito na maiuugnay natin sa lugar na ito. Ito ang White Sand Beach ng Bolinao. Ito ay isang nakakamanghang destinasyon na kilala sa kanyang maputing buhangin at malinaw na tubig. Isang lugar na masarap pagmasdan, ang paglubog ng araw kasabay ng pagbaba ng tubig ng karagatan. Sa nakaraang episode ng ating paglalakbay sa bayan ng Bolinao ay ating nadalaw ang Malasiargao vibes ng Camp Puur. Kilala ito sa mga hugot lines na tiyak na tatamaan ka at sa Balingasay River na isa sa pinakamalinis na ilog sa buong Region 1. Dinaanan rin natin ang isa sa mga kauna-unahang lighthouses dito sa Pilipinas, ang Cape Bolinao Lighthouse. At ngayong huling episode ng ating paglalakbay sa bayang ito, atin namang susubukang maligo dito sa dagat na may maputing buhangin. Dadalawin din natin ang isa sa mga bagong resort dito na may maganda at Instagrammable na arkitektura, ang Old Rock Resort. At syempre, hindi mawawala sa listahan natin ang St. James the Great Parish. Kaya tara, samahan nyo kaming muli sa huling bahagi ng aming paglalakbay dito sa bayan ng Bolinao para sa ating Bolinao Escapade, the Paradise of Northwestern Luzon. Parola Lighthouse Parking Area. 500 meters, turn left to stay on Cape Beach Crossing. Hanap na lang tayo ng hanap na lang tayo ng resort. Hanap na lang tayo ng resort. Oo. Para makapag-charge muna tayo. Sana hindi umulan mamaya. Bolinao Beach Resort and Hotel. Treasures of Bolinao. Kubo Cottage. Doon kaya? White Sand Dream. Wala na, no trespassing na dito. Nature's camp na yan. Alright, pauwi na tayo. Pagkatapos naming kumain pagkagaling sa Cape Bolinao Lighthouse ay napagpasyahan namin na umuwi na lamang sana dahil halos puro fully booked na ang mga hotels dito. Ngunit sa aming paglalakbay pa uwi, may nakita kaming beach resort na walang katao-tao. Hapon na o malapit na sa dapit hapon ang oras kaya tahimik at kalmado na ang paligid. Sinubukan naming mag-inquire at sakto, open naman sila for overnight stay. Ito ang Max and Rose Beach House. May mga nipa hut sila dito na maaaring pagpahingaan o pagtulugan at maaari mo ring rentahan sa murang halaga. Pagsapit ng dapit hapon o takip silim ay nagtampisaw kami saglit at narito ang aming mga natuklasan sa malinaw na tubig ng dagat na ito. Low tide ngayon kaya maaaring puntahan ang pinakagitna ng dagat kung saan may alon. Sinubukan kong pumunta sa gitna ngunit bigla akong may nakita at natapakang mga hindi pamilyar na lamang dagat. Akala ko nga noong una ay ahas ng dagat kaya gulat na gulat ako nang matapakan ko ito. Meron pa itong isa na mala starfish kung titignan ngunit matinik din kung hahawakan. Galing dito, parang may mga octopus dito. Hindi ko alam kung octopus tong mga to. Yan o. Ay, hindi ata. Ba't ganun? Yung galamay nila. Nakakatuwa na nakakagulat ang karanasan namin ito. Ngunit, sadyang bahagi na ito ng ating yamang dagat. Kinaumagahan araw ng linggo, maaga kaming nagising at kitang-kita ang pagtaas ng tubig sa dagat. High tide pala ngayon kaya pwede na maligo sa bungad lamang. Kaya let's go! Try nating maligo! 24-hour gas station's been closed. The irony's not lost on me, I'm freezing to the bone. But what bothers me is I'm so far away from home. What bothers me is I'm so far away from home, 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 home. A little more gas for me, please.
crack open the window and all I need is speed. But what bothers me is you're not sitting next to me. What bothers me is you're not sitting next to me. And I know that life is rough like this road, and sometimes all I do is spin in the snow. And I want you to know that I felt what it's like to feel so low, like a shadow on the road, just a shadow on the road. Let me in from the cold. Old friends are good, but strangers are like gold. 'Cause everything I say is new, nothing gets old. 'Cause everything I say is new, nothing gets old. And I know that life is rough like this road, and sometimes all I do is spin in the snow. And I want you to know that I felt what it's like to feel so low, like a shadow on the road, just a shadow on the road, just a shadow on the road, just a shadow on the road. On the road, I'm traveling light, but I got your memory in tow. Of us on the street, just dancing toe to toe. What bothers me is that lonely song on the radio, telling me to go, telling me to go, telling me to go now. Pagkatapos naming maligo, nagbihis na kami para ready to go home na. Bago nga kami umuwi, amin munang dadalawin ang Old Rock Resort. Nakikita na po namin ito sa mga Instagram o sa mga Facebook post ng iba't ibang vloggers. Alright, so turn left tayo dito sa part na to, Old Rock Resort. Dami rin palang beach resorts dito maliban sa Old Rock. Pero papasok tayo doon. Continue for 1.4 kilometers. 3 minutes. Daming kainan dito. Makulimlim ang paligid. Mukhang uulan na naman. Oh. Yan. Old Rock. Talagang bato yung ginamit nila na signage. Ayun. At nakikita na natin ang arc ng Old Rock Resort. Yan na. Ganda layo pa lang, kikita mo na yung signage niya. Old Rock Resort. You've arrived. You've arrived. So you've arrived. Dito na tayo. Ang Old Rock Resort ay isang resort na may nature-themed architecture na nilagyan ng mga natatanging pattern ng bato na matatagpuan sa baybayin ng Barangay Arnido, Bulinaw, Pangasinan. Kung titignan sa bungad nito ay napaka-aesthetic ng pagkakagawa. Maniniwala ka na tunay na mga bato ang inilagay sa mga struktura nito.
Dagdag sa ganda ng resort na ito ang malinaw na tubig ng katabing dagat na may puting buhangin din. May mga tindahan na rin dito at mga nagtitinda ng pampapawi ng gutom at pamawi sa init ng panahon. May mga swimming pool ito at ilang mga hotel rooms, maaring mag-day tour dito for visitations at syempre, pwede rin ang overnight stay dito. Dahil malapit ito sa mga sikat na landmark ng bayan tulad ng Patar Beach, Cape Bulinaw Lighthouse, Enchanted Cave, St. James the Great Parish, Bulinaw Falls at Bulinaw Spectacular Rock Formations, mas madaling mapupuntahan na ng mga bisita ang Old Rock Resort at ilan sa mga pinakasikat na atraksyon sa bayan ng Bulinaw. Windows down, scattered clouds, smell of spring outside. Open road, you sitting close. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. I'll be just fine. Heading for the western shore, while the sun it slowly fades. Days are full, and I'll spend them with you. Let's go somewhere far away. 'Cause if all I have is you, then I'll be just fine. Pagkatapos namin dito ay didiretso na kami sa mismong bayan ng Bulinaw para dalawin naman ang isa sa mga pinakalumang simbahan sa Luzon. Welcome! Poblasyon Bulinaw, Giant Clam Capital of the Philippines. Ito yung munisipyo nito, Balin, Bulinaw. Saan tayo? Diliko. Saan tayo? Watsons. Oh, di ba? May Watsons na rin sila dito. Kung pumunta kami dati, wala pa tong mga infrastructures na ito. Oops, turn. Ha? Doon, diretso. Sorry, kamali tayo. Doon pa, sa kabila. Doon pala. Dito? Right. Saan ba yung church nila? Ito yung church. Pero saan yung entrance? Reserve parking. Pwede dito? Wala na. Park tayo doon. Wait lang. Kasya ba?
Ay, nahulog. Ito ang St. James the Great Parish Church. Kilala ito bilang Bulinaw Church at isang Spanish colonial church na matatagpuan sa Bulinaw, Pangasinan. Ito ay itinayo noong 1609 ng mga paring Augustinian at isa sa pinakamatandang simbahan sa Pilipinas. Ang simbahan ay gawa sa mga itim na coral stones at kilala sa masalimuot na arkitektura at magandang interior. Ang simbahan ay nakatuon kay St. James the Great, isa sa 12 apostol ni Heso Kristo. Nakilala siya sa kanyang kasigasigan at sa kanyang pangaral. Siya rin ang patron ng Espanya, mga peregrino at mga sundalo. Ang simbahan ay isang sikat na destinasyon ng mga turista at isang dapat bisitahin para sa sinumang bumibisita sa Bulinaw. Maaaring humanga ang mga bisita sa arkitektura nito, alamin ang kasaysayan nito at dumalo sa misa. Ang simbahan ay isa ring sikat na lugar para sa mga kasalan at iba pang espesyal na kaganapan. Sadya nga na isang paraiso ang bayan ng Bulinaw sa Pangasinan. Isang lugar kung saan ibinagsak ng kalikasan ang samut-saring naggagandahang natural na likas na yaman. Sana lumipas man ng mga taon, dekada o siglo, naway mapanatili ng bagong henerasyon ang ganda ng pasyalang ito. Hanggang dito na lamang ang video natin ito. Maraming salamat sa pagsama sa amin mula episode 1 hanggang ngayong huling bahagi ng ating paglalakbay dito sa Bulinaw. Hanggang sa susunod na mga lugar na ating dadalawin. Ito po ang inyong Sir Pogi ng LU na nagsasabing earn, travel and chill. Hanggang sa muli, paalam!